dito po siya. Ayan, kaya naman pala. Ayan. Ayan. Na kaya mo? Oo, kaya. Bumalik na. Mahaba to. May sina to. Kaya ibabalik natin. Oo. Ayan o. Oo nga. Wala. Alam mo, Sige, isa pa. Inhale. Exhale. Hindi siya. Inhale po kayo. Exhale. kain na. Yan. A few moments later. Bangon po kayo. Ilakad niyo po Sige. Huwag kayo matakot na itayo. Sige, itayo niyo. Sige, ilakad niyo. Yun naman. I-bend niyo Ito ba? Parang gano'n Parang gano'n. Yan. Huwag kayo matakot. May tao pa naman yung dalaw po. Opo. Opo, dito po siya. Ayan, kaya naman pala. Ayan. Ayan. Na kaya mo? Oo, Hindi ko kaya. pinakalaman kung kaliwa sa akin. Yan na lang natin. Pagka tinamaan niya ng endorphins na galing dito, yun na yun, natural healing sa... Yun. Ang galing. Pwede na siyang mabasahan talaga. Ano muna? Okay lang po yung basa. Huwag lang po muna siyang pabuhatin. Okay. Kasi kababalik lang pa po yan eh. Ako. Opo. Opo, dito po siya. Ayan, kaya naman pala. Ayan. Ayan. Na kaya mo? Oo, Hindi ko kaya. pinakalaman kung kaliwa sa akin. Bumalik na po kasi kanina lalabas na po ako Sige po. Dito po kayo, dito po kayo. Doon kayo. Isa. Ito po yung ano. Opo. Diretso mo po. Diretso. Ito po yung tira na kabili. Nasa gilid po talaga po. Wait na, kanina nasa Patela. tagdahan lahat. Diretso mo. Sige, diretso mo ito. Sa ano yan? Sa basketball? Hindi po. Saan pumitik po kasi kayo nag-box po ako dun. Siyempre po kasi. Saan hindi lang po ang bigat yung binuhat. Nagkamali lang po yata ng tapak. Ulit na, nakanina sa tagdahan po yun. Anti lang po. Oo. Balik na sa tela. Opo. Kaso lang, may dapat tayong correct dito. Oh, tingnan nyo. Ayaw nga po. Mahaba to. May spina to. Kaya ibabalik natin yun. Oo. Yan o. Oo nga. Wala. Alin po yung mga dad? Alin po, Alexi? Eh, tingnan nyo po to. Opo nga ba? Dahil na persa po. Napuwersa po dito yan. Okay. Napuwersa po yan dito. Oo. Eh, kaso lang, naibalik. Pero yung nerve ng ano, sciatic nerve, even doon, no? Opo. Kaya dapat na-correct to, oh. Sige po. Para bumalik yung balance nitong dalawa na ito. Yan ang kailangan gawin natin. Urong po kayo dito. Sige lang lang. Yan. Gusto Yan ko lang, rin. sige. Ba't yung dito tabi? Yan. Okay. Wala, umaba talaga. Yun yung babas. Umaba talaga eh. Medyo tupi pa nga ng konti to, pero ba? Higa pa, higa. Balik lang natin. Kasi pagkatapos niyan, dihintayin nyo na po hanggang sa ano, hanggang 7 days na. Hanggang sa mahilom na siya, no? Ayan. Then side po, event ko po ito. Ayan, then side po papunta dito. Ayan. Ayan lang po. Okay na, okay na. Okay na. Ayan lang ha. Wala, huwag ka matakot. Anything na ano eh, kaya natin ibalik. Pagtula kayo na kayo. Sige. Oo naman. Hindi ako makadaan eh. Ayan, higa lang. Nandaan. Ayan, okay na. Kurang pa. Ayan, okay na. Ganyan lang, higa lang. Okay.
Yeah. Kailangan na igagalaw kita ha. Okay. Bes dito ka kaya dumaan. Okay. Ayan lang. Relax, relax, relax. Sige. Relax. Ayan. Inhale mo na. Exhale. Yan. Tama yan ha. Sige, isa pa. Inhale. Exhale. Hindi siya. Higa po muna. Relax. Hindi naman masakit ba? Hindi. Masakit pa. Oo, masakit pa. Teka lang ha. Ayun. Higa lang. Higa lang. Hindi Bes masakit. di ka. Normal na po. Oo nga. Eh, kumantay na. Bumalanse. O, kanina mga pa isa eh. Agad po. Ganda sa... Upo po kayo. Para makita niyo. Ang galing. Kanina po. Okay. Ano? Ano pong haba nito eh. Di ba mahaba kanina? Iga mo na kaya ga. Kasi Ang galing ba ano yun? Bes ka agad eh. May hawak ako. Okay. Nagay ano. Hindi naman madali ano. Okay. Ay, ikaw ito, pupunta doon. Yan. Game. At may nakuha doon. konti pa po ah. Inhale po kayo. Doon. Exhale. Kain ha. Hindi. Ayan. O, dyan. Ay, dito ako na pala. Konti na lang. Ganyan o, bilis ko. Ikaw yan, ipante. Kanina yan. Hindi ka? Stop! Ayun. Ay, ito. Ayun, stop eh. Relax. Inhale. Nasa yung isa. Exhale. Nasa yung isa. Ang galing ano, ang galing dito eh. Ayan. Ang galing. Relax lang po ah. Mag-release lang tayo ng endorphins para mag-strengthen yung ano yun. Puso na. Yung ano na, puso na. Okay na. Minute na siya. Okay na siya. Yan, ganun. Ganyan na muna yun. Oo, ganun. Ha? Ha? Ito na lang maligaw ko. Ito na lang. Kasi sakit sa'yo. Yan, ganyan. Nasaan pa nga? Para sa... Ay, baka. Ay, sino mamalakta? Okay. Yes, ito na lang. Okay lang po may hangin siya. Okay lang po. Bangon po kayo. Ilakad niyo po ah. Sige. Huwag kayo matakot na itayo. Sige, itayo niyo. Sige, ilakad niyo. Yun naman. I-bend niyo ah. Wow. Parang gano'n ah. Parang gano'n. Ah, ganun ba? Yan. Huwag kayo matakot. May bago pa naman yung dalaw po. Opo, opo. Iano lang natin. Pagka tinamaan niya ng endorphins na galing dito, yun na yun, natural feeling sa... So, yun. Ang galing. Pwede na siyang nabasa yung talaga. Ano muna? Okay lang po yung basa. Huwag lang po muna siyang pabuhatin. Okay. Kasi pababalik lang pa po yan eh. Ako. Opo. Buti naman agad-agad yung inano. Kasi kung hindi pa, Mga po. dumaan pa po ng mga ilang araw pa, liliit ng liliit ito. Hindi, okay na. Okay na. Tapos, iba na po yung pakiramdam nyo. Pag tinatapak nyo yung gano'n, iba na.
sakit Ang galing na oh. Okay na po, ma'am. Kanina Sir. hindi pantay. God bless. Hindi ko po tinitingnan kanina. Wala na. Ano na po yung symmetry po eh, halos 1 inch and 3/4. Yun na. Hindi pantay. Hindi pantay. Opo, ganun po yung ano. Pero okay lang po yun kasi maaga pa tinawag niya. Ngayon pantay na oh. Nagising nga daw po kayo, pasensya na daw. Hindi, okay lang po yun, wala problema. Pwede lang po siyang maligo. Pwede, okay lang po yun. Wag lang po muna po pabuhatin po. ah. Talaga. Apo, sige. Wag lang pabuhatin muna kasi ano. Buhatin yung kasama po yung person ng Huwag na tubo. Opo, kasi every time na magbuhat po, nandito talaga ang puwerta. Ito talaga. So, hindi po. Ito pong ano niya po, L5S1 niya, umatras na po eh. Yun po yung ano eh. Okay ba? Hindi kita